So na, Gihilo sa. nanasab kita mga igsuon sa atong mga balak sa kinaiyahan or tula sa ating kalikasan. Karon magbalak na punta og pusa or iring. Alam niyo ba kung ano ang pusa or iring? Ano ang ibig sabihin yan? Okay. Maestro, dito sa mundo, maraming tao ngayon ang nag-alala tungkol sa paligid sa marami ngayong mga problema. Dahil sa maraming mga daga na nagtatago sa mga lungga nila na ang makalutas ang tulad ko na isang pusa lang pala. Meow, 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 meow. Ngayon sa akin, marami ang naghahanap ng mga mamamayan upang malutas ang mga suliranin ngayon dito sa lipunan. Ang tulad ko na may isang higit na kapangyarihan para sa mga daga pang mayroon silang makakapitan. Marami ngayon ang nagigipit dahil sa mga kahirapan. Dahil sa mga daga, sinisira ang iba nilang mga pangkabuhayan. Kahit ano pa ang aking mga kulay, hindi nila minamasdan. Ang mahalaga, mayroon silang makakapitan. Napakasarap na ngayon ang buhay ko dito sa kapaligiran. Dahil sa wakas, nakaupo na ko ngayon sa harap ng misa sa isang tahanan. At may maraming pagkain pa na hindi ko na kailangan paghihirapan. Uubusin ko ang lahat kapag hindi nila malalaman. Ang lupa ngayon ay aking nilalapitan. Dito ako uupo at dudumi pang hindi nila maaamuyan. Pagkatapos sa lahat, agad ko itong pagtakpan upang ang lahat sa akin humahanga dahil sa aking kabaitan. Sa loob ng isang tahanan, may maraming mga kasapi. Ni kahit isa sa kanila ni minsan, hindi ako inaapi. Dahil ang layunin ko, malutas ang mga suliranin na kanilang minimiti para akong isang batas hanggang ngayon, ako'y nanatili. Ngunit dumating ang panahon na hindi ko inaasahan. Ang aking mga dumi, labis na nilang naaamuyan. Dahil sa pagtakip ko ay aking nakalimutan. Ang lahat nagkaalit sa akin at ako'y pinaalis sa kanilang tahanan. So ito ang tula ng isang pusa. So mga igsuon, kasi buot pasabot ni ato. So kamo na ang magsabot. So dinhi na lang ko kutob kini inyong busing igsuon. Salamat. Antod sa sulod kay gayon. Mayong hapon. Bye-bye.